Naman kita ko. Leg, balik na kita karabasa mo. Maglalong na kita karabasa mo. Anong bigyaw? Lalong na kita karabasa mo. Mas nagamang mo dito, nagpangatagtak ko kami. What's up guys? Kumusta tayong lahat? Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. So ito ngayon, ang ating video ay simple lang. Ipapatraktor lang naman natin ang ating bukid. Ito. So nandiyon yung traktor. Kasi panahon na ng tagulang guys at pwede na tayong magtanim. Panurin lang natin kung anong ganap. Nay, umay tabiyaw. Umay tabiyaw. Lamlamis na lagi ito eh. Pinaradang nga ta si G tayo. Kung nakikita nyo yung panahon guys, ito ang panahon kasi ngayon makulimlim at pagka may umuulan-ulan na. So magandang panahon na sakto to ngayon kasi taniman na talaga. Kasi sa mga ibang panahon wala to, medyo nahuhuli yung mga ulan. Kaya ito, pasalamat tayo sa Panginoon at may ulan na. Kaya ito, papatraktor na natin. So ito yung ating bukid guys. Kung kita nyo ito, malago na yung mga damo kasi hindi pa natin nalilinisan. So ayan siya. Pero lilinisan din natin lahat yan. So ito na lang yung natitira guys. Kung nakikita nyo itong bukid ko, tinatanong ko ito na lang yung natitira. Ayan, pero papatraktor na natin yan. Ayan, tapos na niya yan dyan. Baka susunod na to. Ito, inumpisan na niya. Dito niya inumpisan. Papalibutan niya yan. Doon, hanggang doon sa dulo. Dati kasi guys, hindi pa uso-uso to nung wala pang traktor. Paano masabi? Puro yung makina, yung kuliglig. So ngayon nauso na yung traktor kasi. Saka sa mga nagre-repair. Kaya pagka yung kuliglig lang ito, mahirapan ka talaga dahil yung dinaanan ng reaper ay
malalim. Kaya kung sa yung kuliglig, sinasabi ko mahirapan, kaya ito kailangan na nating ding ipatraktor to dahil nakikita nyo naman yung traktor ay malalaki ang gulong, hindi siya mailumlum dyan. No. Hindi ko alam yung Tagalog ng mailumlum kasi mahirap tayo magtagalog. Mailumlum sa pitak kasi malubaw. Okay. No. Rin lang natin. Ito sa kinatatayuan natin guys na ano, kasi nakita ko kanina yung traktor. Malayo pa lang ako. Kaya ito nilapitan ko at sasabihin kong itra-traktor to. Kung nakikita nyo itong kasama ko dito, may kasama pa akong tanod. Ayan o. So safety tayo dito dahil may gwardiya tayo. Ito. Pitan natin. Pinsang ko rin to. Tanod na to. Ito. Oh, yellow. Naka-yellow siya. Oh. Ayan. Nyamot pampasinsay. May bagamot kung ka nagiti mangbuya ka dyan. Awan sa mag. Jadi may malakan mo taro. Ang daw na yung kung nagiti tao. Pakaraw. Ayun. No comments. No talk. Basta ayos lang. So yan guys. Yan na naman. Papalibutan niya yan. Okay. So kung nakikita nyo yung mga ano guys, may mga ano dito? Ubaw. Kurak na naman. May mga isda rin. Kaso mabilis sila na magtago kasi malalim yung tubig oh. Ito. Huwag nga raw. Marami na kasing tubig guys. Matubig na. So marami ring isda dito kaso ano lang, mabilis lang sila magtago. Saka mga ararawan. You know, mga ganyan, ararawan yan. Ayan, nahihirapan na siya oh. Oh, kawawa. Pero masarap yan guys. Ito. Oh. Oh, marami yan. Yan. Kaso sinisira niya yan yung ano, yung pilapil. So hindi rin maganda kasi yan. Ayan, sinisira niya kasi yung pilapil yan guys. Ararawan ang tawag sa amin yan. Ayan. Maraming ganyan. Kaso wala tayong lalagyan. Masarap ipaksiw yan guys. Yan, gurgurame.
Ayan siya. Mataba oh. Saka ito, ang tawag sa amin yan, kuryat. Nay, nawala na. Wala na guys. Wala na yung kuryat. Mga insekto. Yan oh. Tipaklong. Ay, tipaklong. So, mas madali na lang to, ano yun guys, kukuliglig pa natin yung gamit yung makina. Kasi ito para mapantay lang yung lupa. Kasi pagka makina agad mahihirapan kasi matigas yung lupa. Natuyo noon nung summer. Kaya ito, papalambutin niya to. Yan yung halaga din ng traktor guys. Ayan. So ayan guys, ganyan lang kabilis pag traktor. Oh, tapos agad. Pero may kasama pa dun sa dulo yan. Yan. Wala pang minuto lang. Tapos na. Tingin ko guys, parang mas maganda pa yung traktor kaysa yung reaper. Paano masabi? Yung reaper pagka ano lang yon, pagka anihan lang yon nagagamit. Okay. So kung sa traktor naman, sa pagbubuhat niya, yung pagkakarga, pagkaanihan, gagana yan. Saka gaya nito, hindi na anihan, nagano na naman sa bukid. Gumagana na naman sa bukid dito kahit anong panahon. Kaya iniisip ko mas maganda siguro to, itong traktor. Mas maraming kita kumpara sa reaper. Kasi lahat ng panahon yan ay napapakinabangan. So, kailan kaya tayo magkakaroon ng ganyan? Hanggang pangarap na lang siguro guys. Pangarap muna tayo. Pero kung mangarap na tayo, helicopter na lang o ayun. So ayun guys, patapos na at uwi na tayo. Magkikita na lang kami doon sa bahay niya. Babayaran ko na lang doon yung kanyang, kung magkano yung papabayad dyan. Kasi ano lang yan, 0.2 hectares lang yan. O siguro wala pang 1,000 naman yan yung bayad. Kumpare ko naman yan. Kaya buti nga papasalamat ako sa kanya ay kahit may pupuntahan pa sana siya na iba, talagang mabait din yan sa akin. So salamat pare Rene Martin. Salamat sa pagtutulong. Shout out sa'yo. Okay, uwi na tayo. Ganun lang kadali guys yung pagtraktor. Ito, uwi na tayo. Dito lang kasi sa sa may likod ng eskwelahan sa aming barangay. At nagugutom na tayo. Di pa kasi tayo nananghalian. So ang gaganda ng mga halaman dito guys, mga halaman ng eskwelahan. Kasi masisipag din naman yung mga dito, mga magulang ng mga nag-aaral dito. Tulong-tulong kaya ito, malinis na eskwelahan to. Ayan. So diyan lang yung ating sakyan. So taniman na talaga dito sa atin guys, kaya nagpapasalamat tayo at palaging umuulan. Sa mga ibang
nung mga nakaraang mga taon, wala pag ganitong buwan, wala pang ulan. Kaya nagpapasalamat tayo. So tuwang-tuwa rin tong mga pato dahil nagkakatubig na dito sa baba. Ayan. Ayun. So kahit tong mga guys, dito may mga namamastol ng mga itik dito. Lapitan nga natin kunti. Kasi may tubig na rin yung. So dadaan tayo dito. Papaya. Oh. So ayan. Ayan guys Oh, dami. Dami guys. So tuwang-tuwa rin yung mga itik. Dahil guys, may tubig. Ayan kasi kumakain sila ng mga kuhol para mangingitlog sila. Ayan sila, ang dami libo yan guys. Pinapastol na rin sa amin yan. So ang mga may itik kasi dito sa amin, dati kinukulong yan pagka hindi pa taniman. Pagkataniman na pala, pagka may mga palay na sa bukid, kinukulong ang mga yan. Pero pag ganito pa lang na wala pa, so ayan, may namamastol yan. So dahil kapitbahay lang natin yan guys, makakamura tayo dyan. Makakamura tayo ng mga itlog. Kasi kung bibilhin mo lang sa kanila ay 6 pesos. So maganda at may nag-iitik sa atin. Doon lang yung kulungan nila, doon banda. Okay. Magluluto tayo ngayon ng mikiladit para may merienda. So kahit hindi siguro merienda na yan, kahit may kanin na, pwede yan. So una, ganyan, yung sahog, karne ng baboy. Mahal lang baboy ngayon guys sa amin, 300 mahigit. Kaya kung yung mga matataba dyan, huwag na kayong mag-alala dahil mahal lang baboy. So simple lang yung pagluto yan guys. Yan, una kasi kanina ginisa niya yung karne. Siyempre mauna yung karne. Tapos nung nagisa na yung karne, yan, nilagyan ng sabaw. Lalagyan ng, siyempre may ricado na yan, bawang, sibuyas, saka paminta, mga ricado guys. Saka mas mainam kung may daing, kasi sa amin nilagyan namin ng daing mas malasa yung kanyang sabaw. Saka hindi na rin pahuli yung atsuete. Kaya ganyan, kung nakikita nyo guys, ayan, orange siya. Ganyan, kumukulo na. Pagka na yan, pwede nang ilagay yung mikiladit. So ayan, yung mikiladit na sinasabi ko. Yan. Saka pagka naluto na yan, pwede na guys. So simple lang lutuin yan. Saka mayroon tayong sungsong, tawag sa amin yan. Tagaluan. Yan. Dahon na parang sibuyas, dahon yata. Dahon na parang sibuyas. So ayan. Yan yung ating meriendahin guys. Okay. Simple lang. Yan yung sinasabi kong daing, ubs ang tawag sa Ilocano. Yan, pampalasa. Masarap yan. Oh, ipon na maliliit ata to, na dry siya, pinadry. So ganyan ang itsura guys. Uli, yan, ilagay na yung kilatit. May dry din. Pansit na dry
gulay yan. Pagka lumambot na yan, pwede na. Masarap yan guys, pang merienda. Kaya pang ulam. Kung talagang walang wala. Hey. Tikman natin kung masarap. Ayun. Maraming luto kasi ay matigas pa. Ayan yung tura. Ayan o. Yung karne. So, tikman natin. So, masarap siya guys. Okay, may merienda na tayo. Pwede na. Luto na guys. Ayan. Nakain na tayo nito. So, lumulutang yung mga taba. Taba ng baboy. Oh, bakit pa man namin yung dati ko? Dami yan. Iwan ko ilang kilo. Ilang kilo yung sahog niyan. So, masarap yan dahil mainit pa. Kaya kakain na tayo nito. Superman, Spiderman, nag-festival. Ito na ang ating pamilya. Puro gutom. Kain tayo guys. Okay. Yan na yung ating Mickey Ladit na sinasabi ko. Okay. Salamat sa inyong lahat. Yan. Kamalaki ba? Sarap yan. Ang kakulit-kuling video man dito. Pag mainit. Pero pag hindi na mainit, hindi na ganong masarap. So nga mo una yun ta. Okay, so yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.